Okay, hello guys. Today i-demo ko po kung paano gamitin yung bare fiber connector. So, instead of using coupler, ganito, which is my loss na 0.5, using this bare connector na liles ng half yung loss. So, tingnan natin kung anong nasa loob ng box. So, ito kasama sa box is yung sleeve. Ito yung gagamitin lang to kung sakaling ang i-connect nyo or ang gamit yung fiber is yung bare fiber talaga. Yung ano lang, yung 0.25 mm na fiber. Yung wala ng coating. So, then yung 5 pirasong bare fiber connector. Then dust. Ayan. So, ngayon, i-demo ko kung paano i-connect yung dalawa. So, ito yung bare fiber, no? So, 0.25 mm na fiber. Then ito naman yung pigtail, no? Gamit natin. Ayan, pigtail. So may ano siya, may coating, then yung cladding at saka yung core. So ito din yung patch cord, no? May strength member niya, then may outer jacket, may coating, may cladding, tsaka yung core. So, ngayon i-demo ko kung paano to i-connect. So, dito sa part ng bare connector, guys, ito yung slide lock dito, ito. So ini-slide nyo yan para malak yung fiber at hindi mabunot. Ganon din sa kabila. Then yung sa gitna, ito din, yung slide lock. Ito. Okay, try natin mag-connect ng fiber, guys. So pag nag-connect tayo ng fiber, so ito yung mga tools na gagamitin natin. Yung cleaver, then yung stripper, yung BFL, no? Para mag-check yung light. Then yung guide rail. So, tsaka yung tape. So, dito sa guide rail, dalawa yung slot niya. Yung isa, yung bare fiber lang, yun sa taas. Ito yung sa baba, yung may naka-coating pa. So ito yung gagamitin natin, may naka-coating pa yung pigtail. So try natin. Ayan. So lilinisan natin. Maganda gumamit din ng alcohol, no? Ayan, malinis na. So i-clave na natin ngayon to. Lalagay natin sa guide rail. Ayan. I-clave. Yung sa cleaver, yung rail niya, tinanggal na namin para magamit natin yung sa mga connector na guide rail. So, ayan. Puputo na siya.
So, yun ang gamit ng tape. Dapat sundin agad natin yung kalat, yung pinaputulan ng fiber, no? Yan, ito. Yan, correct. Nakadikit na. So, try natin ikabit to, no? Sa dito. So, first step, tanggalin or pasok, pwede pasok. So, ito guys, no need na gumamit ng slave, no? Kasi na ano na to, kasya na to doon sa butas ng bare fiber. So, ipapasok na lang natin to. Oops. Kailangan ko na yata ng salamin. Ayan, pasok na. Pasok na siya. Then, i-slide natin to, yung lock, para hindi na mabunot yung fiber. So, ayan. Okay. Hindi na mabunot, no? So, ayan. So, yung isa naman. So, ito, babalatan na naman natin yung kabila. Yan, balatan na, then linisin natin. Ayan, yan, ilagay natin sa rail. Na guys. Then i-clave na natin. Yun. Then, yung kalat, tape. Okay. So, ikakabit na natin ito ngayon dito sa kabila. Ito. So, yun. Okay. Yan na. Then, i-lock natin itong kabila. Yun. Slide lang natin para malak. Yan. Hindi na nabubunot. Then, yung sa gitna. Okay. Lock natin. Yan. Okay. Tapos na. Then, iti-test na natin ngayon guys. So, gamit ang BFL. To Visual Fault Locator. Iti-test natin yung light sa kabila, no? Okay. So, yan. Ito yung BFL niya. Okay. Ito na yung pinagkabitan natin. So, yun. May yan, ayan. Ito magandang gamitin talaga pagka yung wala pang fusion machine, wala pang budget mag fusion machine, kasi pwede itong ilagay na dun sa direkta dun sa nap box nyo. So ito prepare, inano ko lang, so pwede direktang ayan. Okay. So, hindi malaki kasi pagka connector yung gamit natin, ito, mahirap kung ito pa yung nasa box. No? At saka mas malaki yung loss ng ito compared to dito. Yung parang naka-fusion lang din siya. Okay. Yun lang po.